So guys, this is our moment of truth. Titikman na natin yung ating pinagmamayabang na low carbs egg whatever. Hindi ko pa alam title nito, pero tingnan nyo. Yan, so tingnan natin. Look at that, how beautiful it is. Sarap! Ang sarap! Ba natin? Oh my God! Wow! Sarap. Hindi mo masasabi ang pagda-diet pangit sa panlasa. Sobrang sarap. Wow. Sarap. Sobrang sarap. These are all bell peppers. Ang genius mo talaga, Bing. Ang genius mo. Uwi na. Ay, nanalo na. Wrap. Low carbs ba to o mukbang? You can never go wrong with low carbs. Papayat ka na, nasarapan ka pa. Sarap. Sarap, best. Ang sarap nung bell pepper kasi hindi siya lutong-luto. Tapos yung spinach hindi siya nag-i-empowered doon sa kinakain, yun sa lahat ng bawat ingredients mayroong lasa. I mean, hindi sila nagsasapawan. Parang ayoko lang tigilan. Ang juicy sa loob.
Ang coffee ko, ang asukal niya, cinnamon. I will cook this one for my madam, so she can taste this one also. She might gonna like this one. Hi guys! Ayan, good morning! Pasensya na kayo ha kung hindi ako nakakapag-upload madalas kasi I'm in the mood for relaxation. Relaxation. Ayan, so today, I've been starting my, not actually today, it's been 3 days or I think kasi nitong mga past few weeks naglo-low carbs ako, but I'm still eating once in a while. May mga pa-cheat pa rin tayong nagaganap, kumakain pa rin ako ng carbs, so hindi talaga siya fully low carbs diet. So this time it's been my 3 days now na naglo-low carb ako, and I feel good. I look good, my skin looks good, Hindi naman ganun ka-vungacious, but I can feel it in my body. Anyway, samahan niyo ako, gugawa tayo ng low carb meal for a day. So, ayan. Mag-uumpisa tayo sa breakfast. Now, it's 9 o'clock in the morning. Actually, it's not 9. My morning starts at 6. So, at 6, gagawa ako ng routine ko tomorrow para talagang mag-start from morning to night. Yung aking But for now, I'm going to show you kung ano yung mga kinakain ko. Low carbs ito. Fully low carbs. So, mag-umpisa na tayo. Gusto niyo ba to? Gusto niyo to? Let's go! So, habang nag-aantay tayo na mag-init yung ating pan, meron tayo ditong 2 itlog. Ika-crack lang natin siya. Lalagyan natin siya ng asin, and I'm using a rock salt. Lalagyan ko din siya ng pinch of Maggi vegetable cubes. Pinch lang. And lalagyan ko din ng paminta. Paghaluin hanggang ma-dissolve lahat ng ingredients. And I put 2 handful of spinach and mix it all together. And ilagay na natin siya sa ating hot pan, and make sure na hindi siya sobrang hot, hindi rin siya sobrang cold naman. And make sure na i-spread natin siya all over the pan para even yung kanyang pagkakaluto. I-scrape natin yung bawat gilid niya para make sure na madali natin siyang i-flip mamaya pag naluto na. At ngayon, ilalagay na natin yung ating mga bell pepper. Meron ako dyang green, red, and yellow
bell pepper. Or kahit na anong ilagay niyong toppings is okay naman. And now, isasarado na natin siya. And humihingi ako ng paumanhin kung nagkakaroon ako ng struggle sa pag-flip sa kanya at pag-close kasi medyo manipis yung pagkakagawa ko nito. But kung magaling kayo sa pag-flip at pag-close nito, then good for you! So, after 2 minutes, i-flip na natin siya para even yung pagkakaluto niya. And this is it, guys! Enjoy!